Hello guys, welcome po sa YouTube channel namin. So sa video ito, ituturo namin sa inyo kung paano mag-disassemble ng Epson L120 model. Okay, so papakita namin sa inyo yung step by step procedure para mag-backlash ang mag-disassemble ng ganitong model. So tutok lang po sila sa video ito. Okay, so off muna natin yung printer. Then tanggalin natin tong kanyang rear tray. So, kailangan natin mga tools guys, standard Phillips screw and then maliit na minus screw. So ito lang, pwede na magagawa na natin siya. Okay, itong dalawa. So una, itong CS tank muna, kailangan natin siya maalis sa kanyang pinaka body, ano, para maangat natin yung pinaka case cover niya. So para gawin yun, aalisin muna natin tong kanyang mga rubber cap sa CIS tank. Okay. Tapos may dalawang screw dito. Itong una ay natin tatanggalin. Okay. Tapos ingat lang sa pag-angat since wala na siyang rubber cap. May dalawang parang lock sa ilalim dito niya. So kaya kailangan natin yung minus. So ito yung pang-ano natin, pangbubukas, pangtatanggal natin sa kanyang lock sa ilalim. Okay. Tapos sa kabila. Yeah. So maiiwalay na natin siya. So balik natin yung kanyang rubber cap para hindi magtapon yung ink. After natin matanggal yung kanyang CIS cover, ano. Tapos sunod, mayroong dalawang screw dito. Ito at saka dito. So yan, hiwalay na natin siya. So after natin mahiwalay yung kanyang CIS tank sa body, sunod naman yung dalawang screw niya sa ibabaw. May isa dito at yung isa na andito. Okay. Tapos angat lang natin siya pataas, papush pataas, ano. Okay, ayan siya. Susunod, aalisin natin ang yung pinaka CIS tank niya, no, kasama yung kanyang damper o yung kanyang cartridge. So ito, may isang screw dito. Tanggalin natin 'to. Tapos may lock dito na nakahook lang naman siya gamit yung maliit na minus. Ayan, patanggal mo siya. Alis natin siya dito. Okay. So sa dito sa may carrier niya, para matanggal yung kanyang damper, may lock siya dito sa may taasan. So gamit ng maliit na minus, ganyan lang din. Alisin mo lang din yung kanyang lock. No? Apat yan. Tapos yung kanyang film. Support film. Yan. So, ito na yung kanyang pinaka-CIS tank. Naalis na natin. Sunod, tatanggalin naman natin yung kanyang shaft roller support cover. Ano ito yun? So, may isang screw dito para matanggal natin siya.
Tapos pag natanggal na natin yung screw, gawin natin para matanggal to, slide lang natin siya, no, pakaliwa. Kung ganyan ka nakakapakaliwa. So, kung yan. Okay. So, natanggal na natin siya. Ang susunod, yung itong lock na to, na nakakapit kung saan nakakapit yung ating timing belt, ano. So, may screw dito isa. Tapos yung spring, gamit yung minus na maliit ulit, lalay lang na hindi tumalasit yung spring. Ayan, ano. Tapos angat natin to para maalis tong itim na to. Kinakapitan ng timing belt. Ayan, tanggalan natin. So, ang susunod na gagawin natin, anyway, yung print head muna niya, ano, tatanggalin natin yung print head. So, ito yung way ng pagtanggal din ng print head, no, guys. So, tatanggalin natin syempre yung pinaka-lock niya, kaliwaan niyan, isa dito, push mo lang, paangat, yun sa kabila, hindi siya ganun kita, no, pero ito siya. Push mo lang, pataas ulit. Ayan. So, pag natanggal na natin to, may makikita tayong tatlong screw sa dalawa, tatlo. Okay. So, angat lang natin yung head. Pataas. Pa-pull, ano? Tapos dahan-dahan natin ihiwalay siya sa kanyang flex cable. Okay, so ito po yung kanyang print head. Okay. Tapos yung next, yung pinaka mainframe. So tatanggalin natin 'to. So para matanggal natin yung kanyang mainframe, syempre alisin muna natin yung kanyang logic board. Yan yung kanyang main board. So, ito po yung logic board kung tawagin. Ano. So, tanggalin natin yung wire ng CR motor. Tapos, yung flex cable. Tapos, itong puti na to sa power supply to. Tanggalin din natin siya. Ito naman sa PF motor. Yung motor dito. Ang wirings. Tapos isang screw dito na maliit sa timing sensor niya. So ito yung timing sensor, ano? May isang screw siya na nakakapit, tatanggalin din natin. Okay. Ayan. Tapos tatlong screw apat, may isa pa dito para tuluyan natin maalis yung kanyang logic board sa mainframe. Okay, so alisin muna natin to para safe yung ating logic board. Ayun na siya. Ano yung logic board? Okay, logic board ang tawagin, ano. Tapos alisin natin itong bakal na to. Then next ay yung kanyang CR motor. Okay, ito yung CR motor. So, sa likod niyan, ito yun, yung wiring niya. Okay, so alisin natin to. Before natin tanggalin yung mainframe. Ayan.
So meron tayong dalawang maliit na screw dito, so hindi kaya ng malaking standard Phillips. So itong minus pwede siya. Okay, so ito yung CR motor, tawag dito CR motor niya, okay. Then, para mahiwalay natin yung matanggalan natin yung kanyang mainframe, meron siyang screw. Bale, isa dito, yan, nakatago. Dalawa, pangatlo, tapos pang-apat, isa, itong maliit na to, nandito din, nakatago. Tapos yung panlima. So, lima lahat po yan para ma tanggal talaga na mabaklas natin yung kanyang mainframe. Ito, itong bakal na to. So, alisin muna natin yung kanyang encoder disc. Okay? Para hindi magasgasan pag tinanggal natin itong screw na to. Kasi medyo maliit yung daanan, no? So, atake lang natin siya. Palabas. Palabas na yung hatak niya. Para maano mo siya matanggal. So, saka natin tanggalin itong screw na nakatago. So, once natanggal na natin lahat ng screw, unhook natin yung kanyang encoder strip o timing strip. So, nakahook siya dito eh. So, talisin mo lang siya sa pagkakahook niya dito. Ayan. Okay. So, yan yung kung tawagin natin encoder strip or timing strip. Tapos, so, before natin siya maangat guys, meron palang isang spring dito. Ayan. Nakatago. Nakatago din. So, ito eh support lang naman siya. Pag tinanggal mo to, pwedeng hindi mo na siya ibalik itong spring na to. Ayan. Pwedeng hindi na ibalik pagka binuo mo ulit yung printer. Pwedeng hindi na siya ibalik Kasi may mga screw naman ikaw na ilalagay, yung lima. So, ayan. So tanggal na siya. Ito yung mainframe natin kung tawagin. Carrier, timing belt, code strip. Tapos ito naman sunod, exit roller tawag. Okay. May dalawang screw lang yan, isa dito tapos yung dito, yung kaninang ating kakatanggal lang, no? So exit roller. Okay. Sunod, ayun, alisin na natin yung kanyang spring niya. Itong maliit, sporta lang naman siya. So, no need na ibalik. Kung sakaling bubuhin mo ulit siya, pwedeng itapon na ito. Wala naman talaga siyang ang support lang siya. Tapos, alisin natin sunod yung kanyang PF motor. So, ito yun. Yung kinakapitan. So, itong belt na to, tawag dito, timing belt sensor naman siya sa PF motor, no? So, para maalis natin yung PF motor, alisin natin itong kanyang cover sa baba. Then, may isang screw lang naman dito para matanggal itong kanyang yung nag-adjust ng belt. Spring. Okay. Tapos yung kanyang PF timing belt. Maliit. Tapos angat lang natin to. Itong kanyang pinaka main roller. Ang mahaba na to. Para mahatak natin tong PF motor palabas. So may wire to. Nakakapit yan. Hindi makita. Okay. So may wire dito sa ilalim niya. Ito. Pakain mo lang palabas. Para mahatak mo din yung PF motor palabas, okay?
kasi nakakapit yan eh. Ayan. So once na angat mo na, sunod itong main roller, angat mo lang. Saka mo ilabas. Okay, saka mo ilabas ito ngayon. Ay, may screw pa palang isa dito guys. Ito. Okay, so tanggalin mo lang natin ito. Ayan, so angat natin main roller. Hatak, ayan. So, ganun po yung pagtanggal sa kanyang PF motor, no? So, ito yung PF motor. Sunod, itong natitirang wire, ito yung sa power supply. So, para matanggal natin siya, ito po yun, yung power supply. Ano? Ito yun. So, meron siyang lock dito. Ito. Gamit yung minus na maliit natin, pasok mo lang siya. Tapos, i-unhook mo lang siya kasi nakahook lang din ito eh. Ayan. Tapos, lalayan mo na. Hanggal. Ayan. Yung power supply. Okay. Natanggal na natin. So, ito sunod yung kanyang main roller. Main roller. So, para matanggal yan, hawakan mo lang itong pinaka-gear sa right side. Hold mo lang, tapos angat mo siya, tapos hatak pakaliwa, no? Ayan yung main roller niya. Okay, tapos sunod syempre yung kanyang waste ink pad sa likod. Isa lang naman yung screw dito sa kanyang race pad. Tapos kung natanggal mo na yung screw, slide mo lang siya pa kanan para ma-unlock, saka mo hatakin pababa. Yan, so ito yung kanyang race pad. Okay, then next yung kanyang shop roller. Ito yung shop roller. Ito yung purge unit. Okay, purge unit, tapping station. Purge unit, shop roller. So, para matanggal natin yung kanyang shop roller, alisin muna natin yung lock, yung screw nung purge unit. So, ito yun. May isa ditong lock. Okay. So, pag natanggal mo na yung screw, pakaliwa lang din yung kanyang, slide mo lang din pa kanan yung purge para mag-unlock, kasi ganyan siya. So, ha-attackin mo lang siya pa kanan, slide mo lang siya pa kanan. Pag hindi mo siya ma-slide, ibig sabihin, yung lock niya nakakapit pa, so nandito yan. Kailangan mo pa rin yung minus para mahatak mo dito sa loob. Yung kanyang lock, no, ma-unlock mo siya. So, pag na-unlock mo, yan, maluwag na siya. Okay. Tapos, saka mo ngayon matatanggal yung kanyang shaft roller, no? Maalis mo na to. Kasi, nandito banda yung yung kanyang lock. Okay. Para matanggal natin yan, yung shaft roller, kailangan natin siya i-unlock dito, no? Tapos sabay hatak pa kaliwa. So, tanggalin natin siya para makita nyo guys, no? Nakala, para makita nyo. Ayan. So, ito po yung kanyang shaft roller, tawagin. O, pick up rubber. So, shaft roller, isang buong ganito. Okay. Tapos, ito susunod mong tatanggalin, itong kanyang cupping station. So, may mga lock lang din dito yan. I-unhook mo lang siya sa mga gilid niya, apat, para matanggal mo. Tapos, ihiwalay mo yung hose para maalis mo itong purge unit. Okay. Susunod na tatanggalin itong kanyang separation pad or retard roller kung tawagin.
So taka matanggal natin siya since nataalis na natin yung kanyang waste pad kanina, kasi ito yung nakaharang dito eh. So para matanggal mo yung retard roller, kailangan alisin mo muna yung waste pad. So natanggal na natin yung waste pad, alisin naman natin tong kanyang spring ito, no? Yan. Tapos unhook natin yung kanyang separation, ito yun. Yan. Saka natin maalis yung retard roller. Okay. So ito guys, yung retard roller, pag kumakain ng maraming papel yung printer nyo, so ito yung nagiging cause pagka nababali po yung kanyang spring sa loob. Okay, so ito yung pinapalitan or minomodify para ma-fix yung multiple feeding printer. Okay. So yan po, yan na po yung pinakakabuhang tutorial natin. Kung paano paano natin baklasin yung ganitong model Epson L120. Okay, so kung bubuhin niyo na, same procedure lang naman, tandaan niyo lang kung saan siya nakakabit, saan nakakalagay yung mga screw. Tapos mabubuo niyo na agad 'yan. Okay. So sana po nakatulong po itong video namin para malaman niyo kung paano magbaklas ng ganitong model. Okay, so please subscribe po sa aming YouTube channel para mas marami pa pong video tutorial na aming ibibigay sa inyo. And then like us on Facebook page, INKfinite Services. Okay, so yun lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching.